Hello clickers! So, na-share ko na sa inyo kung ano yung mga lights na ginagamit natin para sa car camping activity natin. At ngayon naman, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga cooking tools na meron tayo. Okay? Simple lang, konti lang sila. Okay? Unang-una sa lahat, nung nag-umpisa tayo, first, second, third, fourth, at saka fifth videos natin, car camping videos natin. Ito yung mga ginagamit natin. Unang-una sa lahat, ito yung ating main stove. Ito yung ating main stove. Okay? Ito yung pinakamura na nahanap namin na pwedeng gamitin para sa car camping. Ito. Cassette stove. Cassette gas stove. Okay? Ito yung pinakamura. 2,000 yen. Siguro mga 1,000 pesos. Ito yung pinakamura na nahanap natin. Very easy to use. So far, so good. Reliable. Hindi naman siya dangerous na gamitin. Okay? Ang bala naman, ang cassette gas na nabili natin is itong Bombe. The brand is Bombe. Bombe. Hindi ko alam kung paano i-pronounce. Cassette gas, and this one is made in Korea. Okay? Dali lang siya gamitin. Nakita nyo naman siguro sa mga videos natin. Typical na cassette gas stove yung gamit. Okay? So, ito yung ating main stove. Asa na? Malaglag. Ayan. Meron pa tayo dito mga extra na bala. 2 box yung binili natin noon. So, nagamit na natin yung 1, 2, 2. Pangatlo to. Alright, clickers. So, yun yung main stove natin. Oo nga pala, dito sa main stove natin, dito tayo nagluluto ng ulam. Basta, karamihan sa mga niluluto natin, dyan natin niluluto. Pero, kapag nagluluto tayo ng kanin, okay, ito yung ginagamit natin. Ang tawag nila dito is Mestin. Okay, Mestin. Very convenient and very amazing. Okay, sa Daiso ko binili itong Mestin na to. Very amazing. Bakit kamo? Kasi para kang nagluluto na merong automatic na timer. Okay? So, usually ang niluluto ko dito kapag gusto kong kumain ng kanin sa gabi, dinner, and breakfast, 1 cup of rice lang. Ilalagay ko na dito yung rice tapos bit-bit ko na siya dun sa camping, lagyan ko na lang ng tubig, tapos lulutuin na lang. Diba? So, yun. Ito yung the best and most amazing para sa akin na lutuan ng kanin. Dahil nga, kapag sinindihan mo na, good to go ka na. Hintayin mo na lang na mamatay yung apoy, luto na siya. Okay? Tapos, ang ginagamit naman natin na stove, pinakakalan is itong nabili rin natin sa Daiso na 300 yen, mga 145 pesos lang, na pocket stove. Yan. Lalagay natin dito yung solid fuel. Kung napansin nyo dun sa mga videos natin, lagay mo yung solid fuel dyan, sindihan mo, and then, hintayin mo maluto yung kanin. Diba? Very convenient. And very portable. Diba? Kaya pwede mo siyang dalhin kahit saan mo siya gustong gawin. Kasi, dalhin. Kasi magaan lang. Magaan at compact. Maliit. Diba? So, ito yung lutuan natin ng kanin. Yan. Recently, hindi pa ako nagluluto ng kanin sa car camping. 4th at saka 5th na natin. Kasi, may ligaw ako sa noodles. Kaya, noodles yung madalas na niluluto natin. Pero kapag niluluto tayo ng kanin, ito yung ginagamit natin. Meron din tayo ditong safety container. Lalagyan ng itlog. Diba? Usually, 2 itlog yung dinadala natin para sa breakfast. Then, meron tayo dito ng clickers na this one. Ito yung ginagamit ko na kainan, all-in-one. Kahit anong kainin ko, kahit anong lutuin natin, ito yung ginagamit natin. Kapag prepare tayo ng gulay or ng karne, dito natin uhugasan, dito natin ilalagay. Diba? All-in-one na siya. Plastic to. Tapos, meron tayo ditong, nabili ko rin sa Daiso noon, na initan ng tubig para sa umaga, kapag nag-hot choco tayo or pag nagko-coffee tayo, dito tayo nagpapainit ng tubig. And then, dito na rin ako uminom ng tubig ko minsan.
ginagawa ko siyang baso. Dito rin ako nagluluto ng soup. At dito ko na rin iniinom yung soup. So, di ba, ang dami niyang gamit. So, very, very functional ng mga items na to. Then, meron din tayo dito na Japanese glass. Ano siya? Ano ba tawag doon? Hindi, ano ba tawag doon? Nakalimutan ko yung tawag dito. Comment nyo nga sa baba kung anong tawag dun sa, parang gawa sa clay. Ano ba tawag doon? Pottery, parang ganun, pottery. Yan. Dito naman ako umiinom ng kape. Anything na mainit. Kaya ito yung ginagamit natin. Very handy and hindi siya magaspang sa labi. Okay? Baso natin. And then, meron tayo dito clickers na sandok na nabili natin sa Daiso. Diba? Mura lang. Basta pag sinabi kong Daiso clickers, mga naglalaro sa 45 pesos. Okay? Meron tayo ditong sandok. Meron tayo ditong chopsticks na aluminum. Okay? Na pwede mo siyang i-connect and i-detach. Meron din tayo ditong Daiso din na tawag dito kutsara para sa soup. Pero kung minsan, all-in-one na rin, ito yung ginagamit ko. Diretso na. This one is not from Daiso. The brand is Montagna. Okay? Ito naman, ang maganda dito, clickers, is all-in-one na rin siya. Hindi. All-in-one na rin. Sabihin na lang natin all-in-one. Meron siyang spoon and fork. And then, meron siyang, guess what? Meron siyang knife. Diba? So, isang bit-bitan na lang yan. Diba? Pwede siyang i-disassemble. Pwede siyang tupiin ng ganyan para mas compact at mas portable. Yun lang yung ginagamit ko na pang kitchen tools. Tsaka ito pala. Ito mismong lutuan na to. Itong lutuan na to, dito ako nagluluto ng itlog. Dito ako nagto-toast ng bread. Dito ako nagluluto ng ulam kung minsan. Diba? So, very functional, multifunctional, and pwede natin i-maximize yung mga gamit na meron tayo. So, tapos na tayo dito banda, di ba? Oh, ito pala. Itong bag natin dito, meron tayo ditong small bag from Daiso. Ito yung nakita ko sa Daiso na pinaka maganda na gamitin para dito sa mga maliliit natin na tools. Kasi, pwede natin dito ilagay yung chopsticks natin. Meron siya ditong pocket. Marami kasi siyang pocket tsaka compartments. Usually, dito sa likod, dito ko nilalagay yung mga solid fuel. Okay? Solid fuel dyan. Tapos, itong mga, dito siya sa lahat. Sila dito sa harapan. Diyan. Shoot lang natin ng ganyan. Okay na sila dyan. Diba? Tapos, dito sa pinakaloob, dito natin nilalagay yung ating mga mahilig ako dito. Sili. Condiments. Sili. Meron tayo dito asin. Meron tayo dito aluminum to na meron siyang glass. Meron tayo dito pepper. Mga kailangan lang natin yung dinadala natin. Hindi naman ako mahilig sa mga herbs, mga spices na ibang mga spices. Pepper lang, itong paminta lang, okay na ako eh. Siyempre, kailangan natin ng betchin. Mahilig ako sa betchin eh. Betchin, asin, paminta, tsaka itong chili natin, panghanghang. And of course, itong ating maliit na lalagyan ng mantika. Diba? Refillable. Nire-refillan lang natin to ng mantika, and then good to go na naman tayo, diba? So, very simple lang. Konti lang yung dala natin. Pero, make sure na yung mga dala natin is nagagamit talaga natin lahat. Diba? Ngayon, kapag nagluluto ako ng noodles, kapag hindi ko trip na magluto ng kanin, hindi ko ito dinadala. Diba? Kung ano lang yung kailangan natin doon sa car camping episode natin, sa gabi na yun, sa umaga na yun, yun lang yung dinadala natin. Okay? Ganun lang. Pack light. Next. Oh, ito pala. Recently, clickers, meron akong binili sa Amazon na bagong stove. Ito kasing main stove natin, medyo hassle na, alam mo yun, hugutin mo siya dun sa box niya, tapos prepare mo ulit, open mo na naman, diba? Yung
hugutin mo, tapos balik mo ulit sa umaga, tapos ay sa gabi, dinner, and then sa umaga. Medyo hassle na siya para sa akin. Kaya, isipan ko na bumili ng bagong additional na stove. Kaya bumili tayo nito. The brand of this one is Coleman. Coleman is a popular brand for camping also. Okay? Ano to? Propane gas. Butane. Propane, butane. Gas. Ito na rin yung magiging stand niya. Tapos, nag-order tayo sa Amazon ng ito. Stove. Pocket stove. Okay? Aluminum pocket stove. Okay? Ganda dito, meron siyang container para kapag for example, gagamitin ko siya, itong cover nito, lagay ko lang siya dyan ng ganyan, and then, hindi siya mawawala, diba? So, ayun. Itong stove na to, clickers, is very easy to use, okay? Ang liit lang niya, diba? Titingnan, ito yung palad ko, diba? Ito lang siya. Pwede ko siyang hawakan na ganyan. Ang maganda dito sa stove na to, clickers, is malakas siya. At saka, kaya niyang i-hold yung mga items na meron tayo, yung, especially yung lutuan ng soup. Number 1 kasi na reason kaya binili ko to, para habang nagluluto ako ng ulam dito sa main stove, nagluluto rin ako ng kanin dito sa ating Mestin, at the same time, pwede na rin tayo magluto ng soup dito or ng iba pang pwedeng lutuin. Para sabay-sabay na, para hindi aksaya sa oras, diba? So, madali lang siya. Meron siya dito. Ito. Kapag na-install mo na yung stove nyo dyan sa pinaka-propane cartridge, ilayin mo lang siya ng ganyan. And then, yan. Ayusin mo yung mga tawag dito, yung 4 stands niya, 4 legs niya. Tapos, switch mo dito. Ito, meron siya ditong pinaka-switch. Okay? Kapag may narinig kang singaw na ganyan, click mo lang to dito, meron igniter. Okay na siya, di ba? Adjust mo lang siya na ganyan. Di ba? Pakadali niyang gamitin. So, for example, usually ito yung ginagamit ko kapag nagluluto ako gamit tong propane stove natin. Yan. Di ba? So, yun. Madali lang rin siyang uminit. Yan. So, ito yung additional na tool natin dito sa camping activity natin. Very happy ako nung nabili ko to. Diba? So, kapag ayusin mo na siya, pag di mo na kailangan, gaganyan mo lang, tulak mo lang siya ng ganyan, and then, detach mo tong cartridge ng gas. Diba? So, easy as that. Pwede mo tong orange, pa mo yung gas mo, and then ito, pwede mo na siyang, ouch, may init kasi, init, pwede mo na siyang baka matunaw tong plastic kapag okay na, pwede mo na siyang ibalik dito sa container niya, sa case niya, diba? Diba? As easy as that. Yun. So, ito yung mga camping tools na ginagamit natin sa ating car camping activity clickers. So, ano pa ba yung mga hindi ko na banggit? So far, parang nasabi ko naman na lahat, diba?